Trabaho. Mating trabaho, malako-lako. Oh. Magpiko. Hindi ako aatras dyan dahil sanay ako. Sanay ako sa hirap eh. Oh, bigas mo. Ay! Oh, may bigas na tayo. Bigas! Oh! Oh, bigas! Ay! Dahil ko siyang nagbigay. Ha? Si Mami, basta si Mami. Mami Rena. Si Mami Rena. Ayan. Oh, uy! Uy! Yan na naman siya. Ay, Iyak wala na. na. Wala na ba kayong bigas? Wala na. Oo, wawa naman lola ko. Kaya pala inahanap ko siya. Yun pala nagdala ng... Inahanap mo si Ejong. Hindi nag-aaral. Hindi pala. Yan, bumiling bigas. Si Ejong bumili. Salamat po. Nagpala nyo kami. Wala kami. Wala kang bigas ngayon, wala kang bigas. Oo, mamita. Yan mga kuwela, mga kabiyaya, yan, mabiyayang araw sa ating lahat. So, ang video na ito ay para sa aking lola. Oh, so, may another blessing na naman na, na dumating, no? At ayaw magpabanggit ng sponsor. Pero, yan, thank you, mami. Alam mo na kung sino ka. Thank you talaga sa pagmamahal sa akin at siyempre sa mga mahal ko rin sa buhay, kagaya ng lola ko. So, pinatawag ko yung pinsan ko para bumili ng bigas. Hindi ko alam kung anong pwedeng gawin pa eh. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ipaprank ko pa ba o anong gagawin ko. Siguro sabihin ko sa kanya, alis ako. Tapos, matagal na ako babalik. Yun, pwede yun. Payakin natin. Iyak na naman yung lola ko nito, no? Iyak na naman ito sa iyak na naman na yung lola ko. Papayakin na naman natin. Tingnan natin kung ano reaction niya. Na kunwari, aalis na ako. Tapos, matagal ako makakabalik. Tingnan natin kung anong reaction niya. Kasi, syempre, alam mo naman yung lola ko na yan. Love na love ako niyan. So, antayin ko lang yung pinsan ko. Kung pabibiling ko siya ng bigas. Importante talaga kay nanay, bigas, no? Yung talaga yan. Tapos yung 1K papabili ko ng kalahating sako, tapos yung 1K ibibigay natin sa kanya. So yun, at ayun, mega lang shoutout sa buong Team Butete. Yan, subscribe po mga kasamahan ko. Yan, si Bro Edison, road to 100K na. Yan, so sana all, no? Yan talaga, maintenance na inaapi kami, lalo kaming umaangat. Kaya apihin nyo lang kami, ha? Tapos yun, shoutout din kay Boy Sardinas, road to 20K. No? Kaya paka-subscribe po, Boy Sardinas. Siyempre si Calso TV, andyan din si Burlasoy TV, JP Bentongs, mes talaga. Kay Jeffoy ba? Nakalimutan ko. Kay Nel, yan, shoutout sa inyo. Sorry, hindi ko pa kabisado mga apelido nyo. Yan, pakisubscribe din. Kay Ate Dabing ng Davao, yan, pa-support din. At syempre, shoutout sa buong sponsor at supporter ng Team Butete. Kay Ate Charlene Sorio, kay Mami Marlene, Mami Leticia, Mami Sharma, Mami Tets, Mami Abing, yan, kay Mami Bea, Mami Rubina, sino pa ba? Kung yung mga hindi ko na shoutout, pasensya na kayo, hindi ko pa kasi talaga kabisado yung mga name. Tsaka yun, shoutout din po sa mga nagagandahan at hindi ko alam kung naliligo ba tong mga ate ko na to. Kay Ate Para, kay Ate Loy, yan, at ang pambansang basher ko na si Ate GD at sa buong Team Bubuli. Yan, may galang shoutout. Siyempre sa Team Biyaya at pa-subscribe din sa tiyuhin ko na si Oslek Gibara. At siyempre si Claire Gibara TV, yan. Pakisubscribe ng kanilang mga YouTube channel at may galang shoutout sa inyo lahat. So, antayin ko lang yung pinsan ko, papabiling ko ng bigas. Dadaling ko dun kay nanay. So, sasabihin ko na, alis na ako, matagal na ako din makakabalik. Baka di na ako makakapagbigay sa'yo. Totosin, hindi naman dun yun sa bigay, no? Hindi yun dun bakit siya iiyak. Iiyak siya kasi syempre, yung lola ko na yan, pag
Alam nyo naman, ako yung pinakagwapo niyang apo. Sorry sa mga apo dyan, kapwa ko apo. Ako yung pinakagwapo niyang apo, kaya ako yung pinaka-love na love niyan. So, antayin na lang natin at sana ihandaan nyo na yung iyakan. Iyak na naman si nanay, no? So, yun, don't forget to like, share, comment, and subscribe yan. Sa lahat po ng mga supporter na nagtitiwala at nanonood, sana pakishare po ng mga video namin, lalong-lalo na po yung mga charity project, charity work, charity video namin, pakishare po sa mga Facebook niya, napakalaking bagay din yun. At sa mga patuloy na sumusuporta, ba gusto nyong mag-join sa aking join button, sa amin lahat ng buong Team Butete, napakalaking tulong po niya sa halagang 25 pesos. Pindutin nyo lang yung join button dyan, buwan-buwan po yan. Magbabayad kayo ng 25 pesos sa amin, so napakalaking bagay po nun. At syempre super chat, no? Pero yan nyo na yun. Wala pang sahuran, yan. So yun, sige po, antayin na lang natin at tignan natin reaction ni nanay. Si nanay, oh. Si nanay. Dampot na naman ng dumi. Ayun, daming dala-dala. Saan kaya galing to? Ito si nanay, oh. Oh. Ayun, dala-dala nito. O, tanong kayo, ma'am. Wala, pinag-birthday sa utang eh. Ito eh, sinira yung trip mo namin Kay Ami. Kay Ami, alam ko, 1-4. Alam mo, sabi na, 1-7. Ay, grabe. Hindi na ako makakibo. Nagmartes. Friday pa lang, nay, nagmamartes ka na. Sino ba to? Ay, Sino ba to? Ano yung dala-dala mo? ano kang bigas eh. Anong dala-dala mo? Ay, ito, basura kay Catherine eh. Ba't dala-dala mo yan? Bakit? Iuwi niyo pa? Ba't inuwi nyo pa? Minsan wala kasi. Hindi na. Ako ba na? Kay Arden, kasi minsan walang pera si Arden Ano pambahay. yung dala-dala mo, nay? Ano yung dala mo? Ito, bigyan ni Caruel, oh. Caruel. Yung ulam. Natapon Bigay lang yan, bigay. Tinatapon din yung basura eh. Tinatapon din yung basura ni Arden yung ano. Araw-araw ako nagbabayad kay Arden. 20, pag marami 30. Si Ruel, minsan lang magbigay ng ulam. Ito, kapag anong araw ngayon? Mates, bilangin mo, araw-araw tatapon dahil basura niya. Yung basura. Caruel. Kaya lagot ka ka, lolo. Nasisi pa si lolo tuloy. Ano, dahil nahirapan ako sa paninito. Ayun, dala mo. Ano ba ito, nay? Patingin ako. Ano yan? Oo, ito kay ano. Tingin. Ano to? Ha? Ano to? Ito kay Caruel to. No, ito ano yan? Inutang kay Mark. Ayan, Inutang mo kay Mark. Tinapay. Ha? Tinapay. Oo, hopya. Inutang, Ano to? Ano shampoo. to? Ito kay Ruel, bigay lang. Ano yung mga dala-dala mo? Ito inutang, hopya, at saka shampoo. Naliligo, di walang shampoo. Mas hirap na ako. Tapos balik ka dito. Pero, mas hirap ako, Jay. Alauna, ginagapan ako pa rin to. Nagwawalis ako. Alauna. Uulit ako alas 3. Ayan na. Tapos, limas, laba. Inaayos ko yung kalakal. Kaya pagod na ako, kaya ako nakakaganito. Sige na, dali mo na yun doon, nay. Oo. Ito ka, nanay, oh. Naku, Diyos ko. Nasabihin ako. Si Maymay, bakit napunta rito? Kasi Maria Clara. Maria Clara. Inyan. Yan nyo na yun, yan nyo na yun. Ay, Yan nyo na yun, tawag dito. Alis ako eh. saan ka pupunta? Mindanao. Naku naman, may kira doon. Bigyan ka doon. Punta ako Mindanao. Mga 1 year ako doon. Naku, bakit naman? Wala na akong views dito. Ha? Wala akong views dito. Wala ka nang ano. Wala akong views dito doon. Baka sakaling pala rin doon. Kaso makakatakot. Matagal ako hindi makakapagbigay sa'yo. Hindi ba meron doon airport yung ano, Lindol? Lindol, oh. Ipu-ipo, meron din doon. Matagal ako din makakapagbigay sa'yo. Hindi, iwan sila. Iwan. Ha? Iwan sila. Dito? Sila? Pangutang mo na lang sila kapag wala silang pang-budget doon, nay. Okay, Mark. Magkano ba utang mo kay Mark ngayon? Magkano na utang mo kay Mark? Ito yung... Magkano na utang mo kay Mark? Tasan mo boses mo, magkano na utang mo kay Mark?
1.5 na. 1.5 na, laki. Bakit na nautang mo kay Mark 9? Eh, kasi dati, sardinas, 18. Ngayon, alam mo kung magkano? 38. 38. Matas, ang asukal, dati mura lang, ngayon 26. Eh, Grabe. paano di tataas? Oh. Kaya nga nung hirap na hirap ako, na dapat tumigil na ako, hindi ko magawa eh, walang kagawin. Walang pagkain. Sabi ko Yan. dito sa, para magkapera ka. Sabi ko, magbaybay ka, mag-collect ka ng Hindi na kailangan yun, Nay. Ha? Hindi na kailangan yun. Hindi, parang may pera siya. May pera naman yung mga yan. May pera yan, no. Hindi yun yung kailangan. Eh, paano yan? Uwi na ako, wala nang magbibigay sa'yo dito. Si Arden, kaya nakakapera sa akin. Ayun, kinuha ko yung basura, no. Yung kay Arden yun. Para makapera. Oo. Ano yan, tawag dito, uwi na ako, hindi na kita mabibigyan ng bigas. Alis ako. Nako, ang hirap. Ba't wala ka ng bigas ngayon? Ano nga, di ba? Hindi mo pera ko. Ano mo? Yung pera ko. Wala ko. Paano, JJ? Ha? Sa akin, tumatak. 20. Pera laman ng wallet ko. Wala na akong pera na eh. Purdoy na tayo. Hirap pala. Eh, paano yan? Anong gagawin natin? Benta na lang natin yung bahay mo, Nay. Nay, benta na lang natin bahay mo. Ay, wag! Naku! Hindi na. Kasi magutom ka, wag ha. Kaya kay Tita Rosel, benta natin. Hindi, wag. Wag. Awit ko. Wag na, mamatay. Hindi mo na masasabi buhay ko, Jay. Oo. Marami na ako nararamdaman. Ang kabutihan ng gawin. Wag yung kasamaan. Tama. Mag-isip, wag. Pero benta na natin yung bahay ni Tita Rosel. Hindi. Hindi. Wala sila mahirap mangpad. Ito, benta natin to, kabila. Alin? Yan. Ay, wala na. Nabili na yun. Ah, nabili na ba? Nabili na yun. O, sir, bebenta raw bahay mo. Nagsumbong pa. Wag na. Wala akong Nakatira dito. wala akong pamasahe pa Mindanao, Nay. Kaya kailangan kong benta. Uy, lakad ka na lang. Mindanao, maglalakad ako. Matigil-tigil. Layo nun. Punta ka sa isang tigil, tulog. Hanggang sa makarating ka ron. Baka pagdating ko doon, kalansay na ako. Ano ka lang, Sai? Magganyan ka lang? Kakain ka? Uwi daw, 1 year. Wala suporta sa ating bigas. Uwi Mindanao. O kaya nga eh. Kaya uwi daw siya ng Mindanao. May earthquake doon. Earthquake doon. Ba't nanay, nasa psychological nyo rin ba doon? Earthquake, di ba? Di ba? Sabi ko, tito, Pinaglalakad ako Mindanao. mag-aral siya. Iba yung pinag-aralan. Hindi, susunod na taon mag-aaral yan. Isang taon? Oo. Mag-aral Sa ka. pasukan ulit, mag-aaral yan. Yung bag. Merong bag doon. Binibigay ko nga bag. Maraming ingatan bag mo. doon. Mga iba nga, bibigay ako sa barangay pagka nagano yung ayaw nyo. Doon nadala ko sa barangay. Ayun, damit. Ay, tinapon. Tito Osdik na lang benta natin yan. Bagong bahay. Ha? Tito Osdik na lang yung ibenta natin. Ay, hindi na. Ayaw. Na. Eh, yung bahay niya na lang, Nay. Ay, hindi na. Mahirap ang walang pabibenta raw nito. Wala kang pamasahe pa Wala Mindanao. kang pamasahe. Yung sa mama mo na lang benta. Mama! Mama! Hello to, Para habulin nila eh. yung lupa mo na lang daw yung ibenta pa. Grabe. Sa mama mo na lang. Imama na lang. Nanay, napakagaling na idea. Napakagaling ng idea mo kay mama na lang, no? Tapos uwi na lang sila dun sa Wawa. Ha? Doon na lang sila sa Wawa. Malaki ang lupa nila doon. May up and down na may up pampaan, and di down ba? na pampaan sila doon eh. Kaya lang, hahabulin ka nila eh. O bakit? Hindi nyo naman lupa yan. Lupa ko nga yan eh. Ay, hindi. Kay mama mo yan eh. Siyempre, kasama yun eh. Kaya wala ka rin kami. Paano yan, Nay? Yan, si Tita May, pag-construction ninyo na lang yan. Pag Kasi nandun na. pwede, nga lang din. Ako na lang magko-construction, maski hirap na ako. Si Tita May na lang, pag nandun na ako sa Mindanao. Hindi pwede. Sakit yan eh. Ako na Hindi lang. pwede. Kaya ko naman eh. Makita ko sa bubong eh. Nakita mo, no? Makita ko, maski na ako makita ko tatakpi ako.
Anong pakiramdam mo, Nay? Naalis Wala na ako. kong sa dito. Nanay, anong pakiramdam ng nang aalis na ako? Ah? Anong pakiramdam maalis na ako? Siyempre, malungkot. Mamimiss mo ako. Oo. Bakit? Ay, inalagaan kita din. Tapos. Nakita nyo, miski kayo na dito, inalagaan kita, maliliit pa kayo. Paano di mamimit, naalaala. Binigyan mo kong TV, binigyan mo kang karton. Karton? Sino magagawa nun? Walang gagawin. Hindi na ako paano yan? Hindi na ako makakapag rito. Paano yan? Matagal-tagal na. Matagal na akong matagal na Kaya akong nga, hindi mo na babalik. ako makikita. Hindi ka na mapapanood nila Mami Rena. Nila Tita Bebs, hindi ka na mapapanood. Hindi na ako mapapanood. Kasi nandun na ako eh. Di sa kabilang buhay sila at puntahan ko. Lagot kayo. Umultuin kayo ni sila nanay. puntahan ko. Dahil mabait sila sa akin. Wow. Nakatulong sila sa akin. Kaya ako, pupuntahan ko sila isa, miski hindi ko nakita mukha nila, pupuntahan ko yan, alam na kaluluwa yan kung saan. Anong masasabi niyo sa mga galit sa akin? Daming galit sa akin ngayon eh. Maraming galit sa'yo. Pogi ko daw. Ipabahala mo na lang sa Panginoon, siya bahala. Siya nakakaalam ng buhay natin. Kung may nainggit sa'yo, naninira sa'yo, sa Panginoon ka tumawag. Talagang ganyan eh. Mayroong udyok monyo, sisirang ka, mabuti ka sa kapwa mo, sisirang ka, ipa-Diyos mo na lang. Tingnan mo ko, maski matanda na ako, ginaganon ako, nanunok na, hindi ko dinintindi. Pinapa-Diyos ko na lang. Pero dating at dating ang biyaya sa akin. Maski bigay, maski damit. Pag hindi nagustuhan ng mga nila, pamimigay ko naman sa iba. Ayaw nila eh. Pamimigay ko. Punta ko sa barangay, bigay akong damit, bigay kong bag, sapatos. Yung nagtatraffic sa school, dumadain sa akin alam na wala rin sapatos. Hinagilap ko, binigyan na ang sapatos. Tuwan-tuwa. Balik na lang tayo ulit sa artista, Nay. Balik na lang tayo sa artista. Pag-artista. Sa artista? Matanda na ako eh. Kaya pa yan. Ikaw yung... Wala na yung amo namin Diba, may ngayon, may bagong palabas, Batang Quiapo. Gagawa naman tayo, Batang Tagig. Batang Tagig, gagawa. Ako naman yung si Coco Martin. Ba't ka natatawa, Lai? Ba't parang diskumpiyado ka na ya? Coco Martin, marunong ka ba na action? No, marunong ako. Ako, miski matanda na, pwede pa ako. Wait lang, Nay, may mga daan na kayo, mga chikiting. Ay, gado ng baby namin, no? May mamang baby namin. Nakatarinta, yung ganda. Ganda ng baby Laimi namin, Ang ganda, bagay sa kanya tarintas, no? Yan, mga yung anak ni Tito Oslik, papasok ko. Bilis ng panahon, dati, binubuhat-buhat ko pa ng baby pa. Ngayon, papasok. Ang tanda ko na, Nay. Ang tanda ko na. Kasi yung mga baby binubuhat ko, pumapasok na si school, Maski ang tao, tumatanda ako, matanda na. Pero sa humahanga sila, bakit nakakaya ko pa? Maski pa pilay-pilay ako, nakakaya ko. Pero mo, may nararamdaman ako, alauna, gigising ako. Sino gagawa nun? Alauna. Ito talaga nanay ko. Uulit ako alas 3. Pagdating sa bahay, limas, laba. Tapos, luto. Ayos ng kalakal. Sino makakagawa ng ginagawa ko? Wala. Si Tita May. Ang Tita May, pagka tinawag ako at nangangalakal, sinusumpong, takbo, inaasikaso ko. Lagi mo na dyan sa exam. Bilang mo yun, naano ko. So, yun. Pagka sinusumpong, naasikaso ko pa rin. Pero yung... Sama ka na lang sa Mindanao, Nay. Kung wala lang si Tita May, at saka dala ko nalagad, sama ko. Iwan natin Tita May. Kawawa ito. Kawawa. Tapos iwan kita sa Mindanao. Dadaling kita doon, tapos iwan kita doon. Bakit? Marunong akong mag-isa. Pwede ako maghanap buhay. Hindi ako tatakot. Panis. Kaya akong Panis sa lola ko, ha? Maski matanda na ako. Nyo, ha? Dalhin mo ako doon. Iwanan mo ko. Hindi akong tatakot. Marunong akong miskarte sa buhay ko. Maski matanda na ako. Dahil marunong akong makisama. Marunong akong magtrabaho. Maski trabaho, mamalako-lako, magpiko. Hindi ako atras dyan dahil sanay ako. Sanay ako sa hirap eh. Sanay. Bigas mo. Ay! Bigas na tayo. Bigas. Bigas. Ay! Kasi may bigay. Ha? Si Mami. Basta si Mami. Mami Rena.
Si Mami Rena. Ayan. Uy! Uy! Yan na naman siya. Iyak Wala na. na. Wala na ba kayong bigas? Wala na. Oo, wawa naman lola ko. Wala pala inahanap ko siya. Yun pala nagdala ng... Inahanap mo si Edjong. Hindi nag-aaral ni Hindi pala. Yan, bumiling bigas. Si Edjong bumili. Salamat po. Nagpala nyo kami. Wala kami. Wala kang bigas ngayon, wala kang bigas. Oo, ang mama mo sa akin ang nilagis. Mama, mama, langigi ka pala daw ng lamig kay nanay. Oo, mingi daw. Wala yata. Hindi nakakaluto. Nagbigay si Binigyan ko Catherine. yung kagabi Ba't ang hingi ng lamig sa'yo? Nagbigay si Catherine ng kanin. Ah. Sabi ko, hindi kakainin na nakatay tayo. Bigyan mo na. Ako titirahan! Bigyan mo na. Eh, si Tita Rosel, ibebenta. Benta na natin yung bahay ni Tita Rosel. Maawa ka naman! Sabi ko sa mama na lang niya, benta. Bahay namin na liit, pero Dapat ibang discount pamilya namin. nga kami dito nakasiksik. Bibenta nyo pa saan na kami pupulutin sa kalsada. Ito na. Sa Mindanao, kasama daw niya ako. Ngayon, buhatin mo na, Nay. Bubuhatin. Isang taon daw siya doon. Ayan po. Pero, So, yan, hindi may... nagbabago Yan na. si Ma'am Reyna. Pagpapalain pa yun ng Panginoon. Tuloy-tuloy ang pagpapala sa kanya ng Ito na yung Panginoon. kalat. Kaya buong puso ko nagpapasalamat sa inyo sa ginagawa niyo sa akin. Matanda ka na ako, mawala man ako sa mundo. Hindi ko kayo makakalimutan, susubaybayan ko kayo. Wala na ba kayong bigas na? Wala na kayo? Ilang buwan? Ilang ano na? Sana lalo siyang pagpalain. Ilang buwan na? Sa kabutihan niya. Ay, Diyos ko, ang lakas kumain ni Edu. Patay ka! Kaya pala naiyak. Ang lakas daw kumain na yung joke. Ako, Dito muna to. Diyos, hindi ako kumain, Jay. Hindi ako kumakain, binibigay ko sa kanila. Ha? Diyos, hindi ako kumain. Ba't hindi ako nagugutom? Diyos, hindi kumain. Ang Panginoon, hindi ako pinababayan. Pero, Pera pa. ito ba na yun? Pao! May pera pa, may pera. Bigay si Ma'am Reyna. Ay, One. Oh. One. Two. Three. Four. Five. Di ba? Kalimadamay, gamot. Oh, gamot. Kape. Bibili ko ng gamot. Oh. Nanay Nanay, ako. eto, may last na tanong. Sino pinakagwapo mo nga po? Di ikaw. Oh, yay! 500! Di ba? Tansin eh! Oh. Ba ito pinakagwang ko nga po ang mukha ng Amerikano. Tao ba yan, Nay? Totoo ba yan, Nay? Oo. Baka nakakita lang 500 na eh. Kamukha ng Amerikano to. Si JJ lang ang mistiso eh. Matahang sa ilaw. Oh, gusto rin maka 500 ng isa. Pero may naiinggit pa. Kaya yung naiinggit na yon, ang Diyos na lang ang bahala sa kanila. Bakit sa siya, puro kabutihan. Makisama siya, miski may marinig siyang pangit, sa walang kibo niya. Sa Panginoon ka makipag-usap. Yun. Ganyan ho ako. Ano masasabi mo kay Mami Rena, Nanay? Ah? Anong masasabi mo dun sa mga tumutulong sa'yo? Maraming salamat sa inyo sa ginagawa niyo sa akin. Maski hindi niyo ako nakikita, hindi ko kayo nakikita, hindi niyo pa ako nakakalimutan. Pero hindi ko ka rin kayo kalilimutan hanggang mawala ko sa mundo. Tandaan niyo yan. Nakasubaybay ako sa inyo. Pag may naramdaman kayo, may katabi, ako yun. Kaya Bilis na yan. maraming salamat. Ano yun? Saan tinaramdam ka tabi? Ba't ano ba, Nay? Kapag natutulog ka, umupunta ibang planeta yung kaluluwa mo? Oo! Oh. Maski saan. Maski saan niya nakakatay ng kaluluwa. Ang katauhan ngayon hindi. Dahil hindi kaya. Pero ang kaluluwa maski saan pumunta. Huwag lang sa impyerno. Yun. Masama yun eh. Kaya kailangan, Ma'am Reyna, yung kabutihan. Yung ginagawa niyo sa kapwa niyo, pagpapalain kayo ng Panginoon, tuloy-tuloy ang biyayang darating sa inyo. At tatagal pa buhay niyo alang-alang sa pamilya niyo. Ang nanay, umiyak ka naman. Mga ito, umalis. Tatlo sila inalagaan ko. Pero tinaga ko sila. Hindi ako nahihiya. Maski magtrabaho lalaki, mabuhay ko lang sila. Pumapasok ang mama nila, nananahi. Pero ibebenta na natin bahay dito, Rosel. Hindi pwede. Ayaw kay mama mo. Yan si Mama. Mama, sabi ko, ibebenta ko yung bahay ni Tita Rosel. Kasi, tapos sabi niya, di, bahay na lang ng mama mo. May bahay sila sa Wawa. May bahay sa bahay. Pulutin kami sa kalsada.
Sabi ko, ipapamasahe ko sa sa pamuntang Mindanao. Sabi ko, yung kay Tito BG, benta natin. Ayaw, gusto talaga sa'yo. Yung bahay mo na lang daw. Para muli. Sa akin ng pera, pinapalayas mo ako. Tapos kanina sabi niya rito, nangingi ka daw ng lamig sa kanya. Ha? Bigla lang bigla. Wala. Ano yun? Wala. Nanay, ibibenta niyo itong bahay ko. Papagawa nga ni Oslet yung dingding namin. Dahil giba-giba. Ito yung bahay nila Tita Rosel, Yan po yung bahay ni Tita Rosel. Trapal lang yung yung dingding. Ito yan, Rosel. Tita Rosel, ilan kayo dyan? Yung pamilya. Lima, no? Si pamilya ni Shirley, ni Princess, Kuya Logie, Kuya Darwin, nga, 5. Yan, ganyan po yan dyan. Tapos, Ayan. Mama, ihanda mo na yung papel ng lupa mo at ibibenta na natin. Lalayas na kami. Ano, Nay? Oy, Sure ka na, ibibenta natin bahay ni Mama? mama mo, wag. Wag. Mama, kanina gusto mo. Nandiyan lang eh. Joke lang yun, joke. Maski na mga anak ko, maski magkadikit-dikit. Hindi po pwede. Masama yan eh. Mamatay na ako, makakaiwaiwalay sila. Ito na lang, benta natin yan, Kasi sa tatay nila yan. Kaya mo, Tita Rosel, pag pinalad ulit ako sa pagawa natin yung Tignan dingding nyo, na puro lona. Yan, puro lona, Makita guys. niyan, may natitirahan. Pero ganda ng kulay. Dilaw na dilaw. SpongeBob. Yan, di ba, panis? Awit ka, JJ. SpongeBob yan, Ganyan din yung papasukan nyo ng ulan. di ba? Ganyan po. Ganyan po. Tigil ka na yan. Sobrang yaman po namin. Sobrang yaman nga namin. SpongeBob yung dingding, di ba? Nakita mo kay Ma'am Reyna yung kalakal ko. Ay, mami, kalakal. Makita niya na Kapag ayan, ito rin yung dingding nila sa kabilang, init nga yan eh. Kaso tiis-tiis lang, wala eh. Mga mo, buhatin na natin to. Ano? Mami Reyna. Mami Reyna, salamat po. Ayan, Salamat po. Galing na natin dito. Hindi kayo nagsasawa kay nanay. Salamat po. Maraming pong salamat. Anong masasabi niya? Ha? Kaya Ay, ng mga anak ko. Pawak. Ay, may baby ditong pogi Pugi, Pugi, ay kalbo. Pugi. Ang pamangking ko. Ayan. Ayan, dito yun. So, nag-uusap-usap na sila kung kanino talaga ibibentang bahay para pamasahe ko pa Mindanao. Yan, Mami Reyna Bayra, maraming salamat sa Sana, Ma'am pagtulong. Reyna, Salamat. magpadala Hindi kayo po ng kayo nagsasawa sa nanay ko. Salamat po. Ito po si Tita Mai, yung akin Ito yung na anak ko. Yan, si Tita Mai. May sakit ito, Isa sa, epilepsy. siya po Oo, yung eto, epilepsy. sinalikaan ko. Pero kung hindi, sasama ho ako sa kanya. Kasama ka sa akin? Sasama ako sa iyo para mag ano din, yung tawag dito? Mag-vlog. Oo, yun. Ano pamimigay mo? Abay, yung mga Turuan mo damit. sila kung paano mangutang. Kaya nga, mga damit. Di ba yung utang di, marami nagbibigay? Bag, damit, o di pamimigay. O, Yeah. ayun, ngayon, meron ako pamimigay ni Cuello. Sige, Nay. Dilaw yun. Yan, Mami Reyna, thank you po talaga. Napasaya na naman namin, Lola. Kaya may masasabi ata yung mga anak. Yung mga anak na nagagandahan. Ano? Po, Mami. Ma'am Reyna, thank you. Thank you po. Maraming salamat sa inyo. Huwag kayong magsasawa. At sana pagpalain pa Ayaw tumigil ni nanay eh. Tuloy-tuloy yung pagpapala sa inyo. Ma, ano sabi niya? Hindi makasingit ka na. Minsan, pasensya na kayo, may hinaan. nanay ko po na nagkaroon siya ng katulad ninyo na may mabubuting puso. Salamat po. Yan na, yak na naman. Kaya nag-iyakan. Salamat po. Kasi hindi namin akalain na. Nagpapasalamat kasi napakalaking tulong po yun sa nanay ko sa mga kapatid kong may sakit. Salamat po. Ngayon ko lang napagtanda Tara Silvla, pag umiiyak ka lalong lumalaki yung ilong mo. Ano ba yun, Nay? Ma'am Reyna, Ilo, ikaw nga, pag kami nanira po sa Oy, kuko, bastos Pare-pare lang tayo ikaw. pag may nanira po sa kanya, Ilong na wala. ano muna, tiyakin niyo muna. Huwag kayong maniniwala basta-basta. Umano kayo sa Panginoon. Ang mga naniniraw sa kanya, siya bahala. Yan, Mami Reyna, thank you. Alam mo si Mami Reyna, 200 subscriber pa lang ako. Nandiyan na yan eh. Hanggang ngayon, hanggang ngayon. Kung sa sponsor lang, hindi ko naman ito eh, ayaw niya talaga ito ipabanggit, pero ikwento ko na rin. Kung sa sponsor lang talaga, is napakadami na po. Sobra-sobra na yung naitulong niya sa akin.
Minsan talagang nahihiya na lang din ako tumanggap, pero yun nga, bukal sa puso niya yung ginagawa niya, mas doon siya masaya. Kasi naranasan niya yung ginagawa sa akin ngayon. So, ganyan na ganyan siya noon. Niloko, ginanito, lahat pinagagawa, minamaliit, dinadown, binabalahura. So, nakita niya sa akin yun. Po namin yan. So, dinanas lahat ng pamilya namin niya, kaya Dinanas namin yan. hintayin nyo lang ayan nyo, Pagkain daw angat ulit. namin, pagkain ng aso. Doon, dati. Damo. Damo. Pero wala naman nandito yung Pero mga thank ng you light. God. Ganito na kami ngayon. Kaya ito na kami ngayon, SpongeBob na ang dingding namin. Kahit Yan. mahirap, kahit kami. Pero in fairness, meron ka pa sa dingding kita Rosela. Natawa siya eh. Ba't ka natatawa? Totoo naman, meron ka pa. Hindi, eto rin. Alam nyo, totoo sin, isa din to sa mga plano ko na dapat ipapagawa ko. Kaso nga lang, dumating yung time na nawalan ako ng views. So, nawalan din po ako ng pera o hindi nakakalakihan yung pera ko sa YouTube. Kaya hindi ko siya nagawa. Pero ito talaga din isa sa mga plano ko na mapakahoy or mapa-plywood kasi ang hirap talaga niya, no? Tsaka may mga baby sa loob, ang init. Lalo na dito sa gilid, puro yero. Ang init niyan pag tinapatan ng ng araw, sobrang init, Sabi ko ba, Jay? Yan, Jay, live. Oo. Ay, live. Live to. Video lang yan. Video nga lang. Video ko lang. Like, kinabahan ako sa'yo. Si JP kasi sinira. Hoy, gumagaya ka natin sa amin, ha? Sinasarado mo rin, ha? Yan. So maraming salamat ulit at sa mga sumusuporta yan. Thank you. Ingat kayo palagi. At salamat sa walang humpay na pagtitiwala nyo. At dun sa mga naninira, tuloy nyo lang yan. Lalo kaming ginaganahan, lalo kaming pinagpapalala. Maintenance niya, dinadown nyo ako. Inihilan nyo ako pababa, inaangat naman ako nung nasa taas. Kaya yun, thank you at ingat kayo palagi. Nanay, babay ka na. Ay, Ma'am Reyna, thank you. Huwag kayo makakalimot, sa amin. Sa ginagawa niyong pagtulong sa amin, hindi ko rin kayo kalilimutan. Pagpapalain kayo ng Panginoon. Mabapambuhay niyo alang-alang sa pamilya niyo. Pero, Salamat. pero ang ganda talaga nung SpongeBob, guys. Diba talaga? Bye-bye. Love you all.